17 sa 25 bagong COVID-related deaths sa Tarlac ay pawang mga senior citizen. Base sa COVID data ng probinsya nitong October 10 at 11, kabilang sa mga namatay ay ang 60-year-old na lalaki mula sa bayan ng La Paz. Habang ang pinakamatanda naman ay ang 77 taong gulang na lola mula pa rin sa kaparehong bayan. Ang Provincial IATF patuloy naman sa pag-roll out ng COVID vaccines. Sa kanilang latest report, 319,419 na ang nakatanggap ng unang dose at 243,925 ang naturukan ng second dose o fully vaccinated na. Aabot sa higit 1 milyon ang target population na mabakunahan sa Tarlac para makamit ang herd immunity. Nitong October 12, umabot na sa 16,960 ang kumpirmadong COVID cases sa Tarlac. 5.48% o 930 sa bilang ay aktibong kaso. 660 ang namatay at 15,370 ang gumaling na. Samantala, paalala ni World Health Organization Representative to the Philippines Dr. Rabindra Abeyasing, karamihan sa mga Pilipinong tinamaan ng severe COVID ay mga walang bakuna. Kaya naman ito pa rin umano ang pangunahing proteksyon laban sa nakamamatay na virus. Those developing severe disease are largely, sometimes above 90%, are unvaccinated. Those that are dying, more than 95% are unvaccinated. So, the narrative that vaccines are effective in preventing severe disease and death is still largely correct. Inatasan na rin ng WHO ang mga lokal na pamahalaan sa buong Pilipinas na kumbinsihin ang mga nakatatandang sektor at mga may comorbidity na tumanggap ng bakuna. Hindi man sa pilitan ng pagpapabakuna, subalit ito lamang umano ang pinakamainam na solusyon sa pandemya. In the local government areas, ensure that your elderly, your comorbid populations are actually vaccinated. Rainiel Pawid, CLTV News.